Hello mga kabisda, kumusta ka mo? Tara luto ta. Atong lutoon karon is tawag na mo dire is budbud dayon para sa mga Bisaya nga no. Kay ang timplaan niya is suman pero dili na mo siya poston kay wala man bisagingan dire. So mo na siya gitawag budbud dayon. So, what's this? Ayos. Naibuwa dong. Oh, narito ang buwa. Kawawa naman ang mo. Dapat talaga ano siya mabuti. Baka may suman ka sa kanya. So for today's video guys, magagawa po kami ng suman. Alam mo, hindi ko talaga mababasa kung ano. Kapatid! Kapatid! Neng! Neng! Nasaan ka? Neng! Sino siya? Siya kasama din ha. Gusto siyang ipapatay sa akin. Kaya dinala ko siya dito. Para magtago kasama mo. Sige. Kita guys. Napatay mo siya. Mas matutuwa ko sa'yo. Ah, salamat sa pagkakataon mo. Oh, kita na. Na. Sasabihin ko sa iyo ito. Kanina, nasa tayo mga polis. Pinasama na ako naman. Nasipa. Kapsa. Ay, dapat lang. Sige. Oops. Okay, zoom lang ito. Mansaw na. Okay, sige. Siguro, sinadya ko kayo. Bakal. Kami na. Ano ba nasa? Oh, tulog ka cara. Charot. Tulog ka. Oh, tulog. Ikaw ang tiyanak. Kaya pila mga kasama yung hugaw na. Kaya ito na wala. Ayan ang lain. Oh. Isa ba? Siguro di lumagon. Bubog na. May anak ko. Di ko. Yan na. Ato na. Alam mo kung nakaka-filter dere mo? Nakaka-filter dere. Imposible. Hindi ang totoo. Hindi ako naniniwala. Kung naman kasi sa gitna natin mahal. So thank you for watching guys. O bago ang lahat, thank you sa pag-subscribe, sa pag-like, paki-press lang po sa button para updated ka sa atong mga video na naman sa sunod ng mga panahon. Maraming salamat ulit. God bless and mabuhay. Bye bye.